Pinitpit at sinira ng mga otoridad ang mga nakumpiskang illegal muffler sa Castillo, Zambales. Ito ay alinsunod na rin umano sa umiiran na Anti-Muffler Act kung saan ipinagbabawal ang paggamit ng mga maiingay na tambutso. Nito lang nakalipas na mga araw ay sinagawa ng local government unit ng PNP at iba pang katuwang ang destruction sa mga illegal at modified mufflers na nakumpiska. Samantala nagpaalala naman ang mga otoridad sa publiko na sundin ang ipinatutupad para maiwasang maabala, makumpiska at mapagmulta. In the heart of changing lives, ito si Brigada John Bayot ng Brigada News from Philippines, the Music and News Authority.